Umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak. Kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang ka. Ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ay pinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle Seed at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong public servant. Ginaid nga ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako na-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking
kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay. Yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog, tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili, kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang. Ngayon,
dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pag inom itong amazing pour niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour, na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Pour. So, thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Pour na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023.
So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa pag-ihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, yung beko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran na nilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po.
Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali, hindi ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwart nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost complete, almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para matulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin. Ako po si Anthony Armando Toledo, Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon, si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya, kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So, magayon nun so response, Miracle C, Osmega 1, Multi-5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na sponsor kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya digdi nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo, Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon, si Annabel na Toledo. Daraga Albay, may sakit po ako. At saka yung husband ko, si Kimpin, may sakit din pong diabetes. Hindi na siya nakakalakad. I-try po namin yung Amazing Trio ni Doc Bitito. Noong November, sa awa ng Diyos, nakalakad na po siya. Kaya hanggang ngayon, umiinom pa rin kami ng produktong galing kay Doc Bitito.
Salamat po sa mahal ng Diyos. So, kayo po nanay, sa mga kaibigan natin, kamag-anak, nakakakilala sa atin, ito po ba ay ini-endorso mo sa kanila na sila ay itry din ang Amazing 3 or Amazing 4 na galing sa Amerika? Okay. Ini-endorso ko po sa mga kaibigan ko at kilala na mag-try din ng Amazing Trio or Amazing 4 para maano ang kanilang karamdaman. Okay, so salamat. Ilang taon na nga pala kayo, nanay? 80 years old na po ako, pati yung husband ko po ay 80 years old din. O, sana maabot natin na yung 85, 1995 at 101 para maging milyonaryo at milyonarya kayo ni tatay. Sana po. Kaya nga po, at ipagdasal natin na maaprobahan po ng gobyerno yung panukala sa mga senior citizen na 80 to 95, 25,000 each, then 101 may 1 million. Okay, salamat nanay. God bless and mabuhay po kayo. Opo. Thank you po, Doc. Okay, wala po. Ako po si Daisy, sa Daraga Albay. May sakit po ako. Ano sa iyo, madam? Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkakawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, umiinom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag-go 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio or ng Pigawan, depende sa budget. Depende po Doc sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Okay. Katawan sa kainom dito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Opo, Dok. Parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, sa lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ano ni Doc Joey. Talagang Okay. kung sa katawan, malakas. Malakas Kaya sa malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pambili. Sana nga. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless.
In regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa inyong gabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinzena. Ayan, so magandang hapon po. Kamusta po ang lahat? Ayan, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Yan, so kamusta po ang ating mga amazing clients, okay? So, yan po ang aming office po. Ayan, bukas pa kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga gusto po na magpakonsulta bukas. Ayan, bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa Globe po, ayan, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Ayan, so yung bagong contact number po niya sa 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Ayan, buti na lang memorize ni Miss Len, hindi pa nakalimutan, diba? So, yun po, free health consultation kay Doc Joey Bitito. So, palapit na po ang ating raffle. Yan, December 19 po, gaganapin. Ayan, so, marami yung gustong humabol. Yan, so, grab nyo na, baka nasa sa inyo po yung swerte, 'di ba? So, Amazing 4 po, yung first prize natin dyan, worth of 11,000. And then, second prize po natin is one set na Amazing Trio, worth of 7,500. And third prize, one box na Mega One, worth 3,500. Plus, 10 consolation prize, worth 1,000 pesos ng amazing products, 'di ba? So, yan, ang dami pong pwede nyo pong mapanalunan. Yan, so mag-message lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga gusto po magpakonsulta, ano man po ang inyong mga karamdaman, na ilang taon na po kayo may maintenance, and of course, ilang taon na ang inyong health concern, pero andyan pa din po ang inyong mga karamdaman. Susubukan po ang ating mga amazing products. So, from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. So, proven and tested na po since 2008 pa, 'di ba? So, matagal na po ang ating company. Kaya wala na kayong ikakatakot, ikakaduda na talagang hindi po na talagang magaling ang ating mga products, kundi po, ayan, napatunayan na since 2008 pa, 'di ba? Then sabi nga ni Ma'am kanina, yan yung pumunta sa atin si Ma'am Olivia. Yan, sabi niya, sabi ko, kamusta ma'am during pag-take mo ng 15 days ng ating mga amazing products? Sabi niya, hindi ako babalik dito kung hindi nakatulong sa akin si Amazing 4. Tama nga naman, 'di ba? So nag-avail siya ng good for 15 days, amount of 5,000 I think. So syempre, kung walang result, hindi yan babalik, 'di ba? So, ganun po. Kaya tumatagal ang ating mga ating mga amazing clients dito sa pag-avail ng ating mga products kasi ayan napatunayan na nila kasi nag-take sila, 'di ba, ng ating mga
produkto. So, hindi tayo pwedeng magsabi na, mahal, ngayon, hindi ko alam kung proven and tested yan kung wala pa tayong napapatunayan. Diba? So, proven and tested na po since 2008. So, ano man po ang inyong mga health concern, yan, so sa tulong po, sa pamamagitan po ng ating mga amazing products, unti-unti, ayan, 'di ba, malulunasan, and later on, kung tayo po ay may commitment sa pag-take ng ating mga amazing products, lahat po yan malulunasan ng ating mga produkto. Sabi nga, wala pong instant, 'di ba? So lahat po talagang dadaan tayo sa process. So, lahat po, 'di ba? So, sa 1 month na pag-take mo, may nagbago na. So, continue, 'di ba? Hindi natin kailangan itigil kasi nga, 'di ba? Almost a year ka maintain na. Almost 5 years, 10 years kang nag-take ng inyong maintenance, pero andyan pa din po ang inyong mga maintenance and other health concern. Pero sa atin, 'di ba? Gusto natin within a month ay talagang tuluyan na gumaling ang ating health concern. So wala pong ganon. And syempre, minsan din yung iba mabilis talaga within a week, within a month, depende po 'yan sa process ng ating katawan. Ayan, kung mabilis po na yung process ng katawan natin, mas mabilis din po yung result. Pero as long as na tayo po ay may nakikita na kagandahan during nag-take ng ating mga amazing products, wag po natin ititigil. Kasi sa huli, 'di ba, after 3 months, after 6 months, depende po sa ating health concern, talagang yan fully recover, or kumbaga talagang nalunasan na ang ating mga health concern. Okay? So, marami din tayo mga amazing testimonials. Ayan, mapapakinggan nyo po yan sa YouTube channel na Doc Joey Betito Channel. Ayan, search nyo lamang po sa YouTube channel na Doc Joey Betito Channel. Ayan po. So, dito naman po sa Facebook page na Doc Joey Betito page, yan, dito naman tayo nag-programa Monday to Saturday, except Wednesday, from 5:30 to 6:30 in the evening. Kapag Sunday naman po, from 9:30 to 11 a.m. So, medyo mahaba-haba po yung ating talakayan po dyan. Yan, so kung kayo po ay may mga katanungan about po sa ating mga amazing products, kung gusto nyo magtanong, ano man po ang inyong mga health concern, yan, so i-message nyo lamang po kung anong pangalan, edad, karamdaman, at taga saan po kayo. Para at least alam po namin and mabilis din namin malaman kung ano po yung kailangan po ng mga clients, 'di ba? Kung kayo po ay magtatanong. So automatic na para wala na tayong ibang masasayang na oras, at the same time alam na natin kung ano yung magiging solution po sa inyong mga problema, 'di ba? So dito po sa atin, lahat po ay solution na, 'di ba? Wala na po kaming hinihingi na mga, or kumbaga kayo muna ay magpa-laboratory or any examination kung walang budget, at kung gusto natin na automatic na kayo po ay magte-take ng ating mga amazing products like Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule, yan, kasi mararamdaman nyo naman po yan during na kayo po ay mag-take. Pero kung may extra budget kayo, so go. Pero kung wala, ayan, mag-focus muna tayo sa ating mga amazing products. Then, after 3 months na gusto na natin na malaman kung ano na yung result, yan, so pwede po kayo magpa-test, diba? So, dito kasi sa atin, more on action na yung ginagawa natin. More on solution na. Diba? So, yun, marami din po na mga nagpakonsulta sa atin. Yan, so, dami-dami. Yung isa po for operation na sa gallstone. Yan, so, sinubukan muna yung ating mga amazing products. Dahil sa kanyang health concern, due for operation, yan, so, matitigil yung kanyang hanap buhay, yung kanyang pagtitinda. At the same time, hindi siya makakapagtrabaho almost a year dahil siya po ay na-operahan. But then, yun nga, ay napakinggan tayo sa ating programa. So, sinubukan ng ating mga amazing products. So, ilang days pa lang nagtitake sa atin. So, yun, habang ngayon po ay umiinom ng ating mga produkto, siya po ay diretsyo ng kanyang pagtitinda, 'di ba? So, ngayon siya po ay isa ng official reseller ng ating DJB
food products na mga special siomai, and then yung ating mga longganisa. Yan, so iba't ibang ingredients po yan, iba-ibang sa siomai natin, 4 variants po yan. We have chicken, beef, pork, and shrimp. So, may 30s, may 60s, may 15. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero kung kayo po ay magtitinda, mas okay kung 60s kasi medyo marami yung laman. And then, meron tayong siomai na premium, big siomai. Yan naman po ay 20s yung laman. Yan. So, dito sa atin, hindi po flour, kundi soya. Kaya yung mga clients natin dito, yun din po yung ina-avail. Gusto nilang matikman. Kasi po sa atin, soya. Diba? So, bukas po ipapadala sa atin yung presentation kung paano po nagawa yung siomai. Okay? And then po, yung ating mga, yung ating mga longganisa, meron tayong garlic, sweet, and chicken. Kanina inulam namin yung chicken. Masarap yung longganisa na chicken. Natikman ko na din yung sweet and garlic. Yan, yung chicken, skinless. Yan, so, yun, nakakakain tayo. At least, kumbaga, wala po siyang mga halong mga preservatives, 'di ba? So, lahat natural. Soya din po. And available na din po sa atin yung ham. Ayan, kung this coming December, ayan, gusto natin mga pagkain na natural. Ayan, so, punta lamang po kayo dito sa amin. Ang daming stocks natin. So, nag-monitor kami kasi hanggang 18 na lang yung office nila. So, baka mag-order tayo before, baka this week, di ba? So, kasi handaan na, di ba? Malalapit na yung handaan. Kaya naman po, sa may mga health concern, may mga karamdaman, kung gusto po natin, di ba? Kasi ito yung buwan na tayo po ay magsasaya, makakasama natin ang ating pamilya, ang ating mga mahal sa buhay, na syempre, magiging masaya lang po ang isang pamilya kung tayo po ay may magandang kalusugan. Pero kung tayo, 'di ba, may mga pain, may mga aray-aray, may mga health concern, paano po natin mai-enjoy ang ganun na kumbaga yung oras na dadating sa atin this coming December, 'di ba? So, doon natin malalaman ang tunay ang nakaligayahan, 'di ba? So, kaya po ngayon pa lang na medyo malayo-layo pa, na may mga oras pa tayo na magagawa para sa ating kalusugan, ay magpakonsulta po kayo agad, 'di ba? Para at least mabigyan po natin ng action. Okay, ang ating mga health concern. Kasi po, isa din na problema na kumbaga ay kung tinitiis natin at kaya pa natin yung sakit, kaya pa natin tiisin, hindi pala natin alam na ito po ay lumulubha na ang ating mga health concern. At the same time po, mas okay kung tayo po ay magpapakonsult agad na hindi pa po lumulubha ang ating health concern. At the same time po, hindi din po lumulobo ang ating gastusin. Kasi kapag lumala po yan, syempre, mas lumalaki din po yung gastos natin. At baka hindi natin alam, baka magkaroon ng complication ang ating mga health concern. Lalong-lalo na po yung may mga maintenance, diabetes, sakit sa puso, kidney failure, 'di ba? So, isa yan na kailangan po natin na agapan. Lalo na yung mga na-stroke, na mild stroke, 'di ba? Kailangan po natin ng action po dyan. So, kung ayaw natin na maulit na tayo po ay may stroke, mild stroke, so may kailangan po tayo na gawin. Okay? Nakukuha po ba natin yan? Kung hindi, ayan, so mag-message na lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, since po, free health consultation po dito kay Doc Joey. So, babayaran nyo na lang po yung ating mga amazing products kasi galing po ito sa US. Hindi talaga basta-basta siya na mga produkto na mapupulot natin, mabibili natin kung saan-saan. Kundi po, ay mabibili natin ang ating mga amazing products. So, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West,
Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayo mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito again sa 0917-853-8933. Ayan, lumalakas yung ating aircon. Ayan. So, again, 0917-853-8933. Parang mas lalakas yung gas, yung bill natin, diba? So, parang may pahiwatig. So, sa smart naman po, ayan, 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Ayan, so good evening po sa mga nakaantabay sa DCGB News Online. Ayan, sa Doc Joey Bitito page. Ayan, so good evening sa inyong lahat. Ayan, sa mga nakaantabay po sa radyo, sa kanikanila pong tahanan. Magandang gabi. Ayan, so ingat-ingat po ang lahat. Ayan, so kay Ma'am Annie Gonzalez. Ayan, good evening po Doc Joey Bitito at Miss Amazing Arlene. At sa lahat ng tumatangkilik ng Miracle Health Products, Amazing Trio, Amazing 4, and si Mega 1 Capsule. And of course, pwede po kayong mag-avail ng ating mga amazing products. Diyan po kay Ma'am Annie Gonzalez. Ayan, so search natin yung kanyang address. Ayan, so nakalimutan ko na naman yung address ni Ma'am Annie Gonzalez. Ayan, so ang kanya pong address sa Barangay 2, Kuta, Bakakay, Albay. Likod lang kami ng St. Rose of Lima Parish Church. Again, ayan, so available din po ang ating mga produkto. Diyan po kay Ma'am Annie Gonzalez sa Barangay 2, Kuta, Bakakay, Albay. Likod lang kami ng St. Rose of Lima Parish Church. So, complete MHC products. Ayan, so i-PM nyo po siya. Ito yung kanyang contact number sa 0910-159-7709. Again, 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. Yan po yung official contact number ni Ma'am Annie Gonzalez. Yan po yan sa Barangay 2, Kuta, Bakakay, Albay. Okay? So, sa Dorotea Resort and Spa naman po, located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, dyan naman po yung resort ni Doc Joey Bitito. Kung kayo po may mga event this coming December po, ayan, sa mga team buildings, ayan, sa mga may party. Yan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So may page po sila. Yan, search nyo po ang Dorotea Resort and Spa para po ay ma-message nyo kung ano yung mga promos this coming December. Ayan, so magpa-book kayo, early book. Ayan, marami pong mga nagpapa-book dyan. Ayan, may mga function, ayan, so mga parties, ayan, swimming, ayan, pwede po kayo. Kaya, ayan, maraming ganap this coming December. So, dito naman po sa Legazpi, sa may mga health concern. Ayan, so, punta lamang po kayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayo mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Or sa kanyang bagong contact number po sa 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. And of course, sa mga kay Ma'am Melanie Apin Lirida. Ayan, good evening po ma'am. Kay Nong, ayan, so good evening po Doc Joey. Ayan, so good evening po sa mga nakaantabay sa Satuya. Ayan, and of course, bukas na bukas po ang aming office. Ayan, sa mga naghahanap po ng special siomai, i-search nyo lamang po ang aming page, DJB Food Products. Ayan, again, ang ating page po sa ating special siomai
And of course, ang ating mga special longganisa, garlic, sweet, and chicken. And of course, yung ating ham. Ayan, so very affordable and very delicious. And kasi ito po yung mga pagkain na wala pong mga preservatives, 'di ba? So visit lamang po kayo dito sa aming office. So sa Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So kompleto po tayo sa ating mga amazing products. Marami po ang mawawal products, kaya po mag-reserve na kayo habang may stocks pa, 'di ba? So kasi baka pagpunta ninyo ay may kulang na. Habang ngayon po ay kompleto pa ang ating mga amazing products. Punta na po kayo bukas